Laging nandyan, kahit nasan ka man. Hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best Official Lingap Partner Category A, Kalampitos TV. Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap. Kasama na namin ngayon si Larissa. Ayan po, kasama mo si si Ate Delia, no? Nanay Delia? Ayan, si Nanay Delia. Ayan, kasama namin si Larissa. Larissa, kaway ka Larissa. Ayan, ipapasyal po namin ngayon sa beach resorts. Ayan. Ayan. Ngayon ka lang nakapuntang mapuntang resorts? Opo. Hindi naman yung kapaglakad eh. Oo nga eh, for the first time. Ayan. Ayan. Ay mga kalingap, abangan nyo yung pag-swimming ni nakatupis yan. Nakatupis ka mamaya? Ay, yan. Ay mo kasama niya yung nag-aalaga sa kanya, si Nanay Delia. Ayan. Tara po mga kalingap. Si Larissa. Oh, masaya ka Larissa? Ayan. Ayan yung dagat oh, nahiling mo? Si Larissa, kasama po namin si Larissa mga kalingap. Pinasyal po namin. Wala na daw available na cottage. Si Ate Delia, yung lagi niyang kasama. Yung nag-aalaga sa kanya. Ay mga kalingap. Ay maganda agad Larissa oh. Maganda. Ha? Masayang-masaya po ngayon si Larissa mga kalingap. Dahil first ever sa buhay niya na nakapasyal dito sa beach. Ito ka muna na eh. Kaya niya na, baka matumba. Doon tayo sa tabing dagat. Ice cream gusto mo? Yeah. Ay, mamalag. Ayan po, uwi na kami. Punta namin nga naman swimming pool. Inubos na po namin mga kalingap yung corny nito. Ayun. Nandito naman kami sa sa pangalawang resorts na ipinasyal natin si Larissa. Ayan, pinawisan si Larissa kasi mainit. Ayan po mga kalingap. Ayan, ito po yung resorts na Trio Resorts. Maganda po yung trio. Bagong si Larissa. Pinasyal ulit namin. Kasama si Nanay Adelia. Natanggap yung regalo ni ni Nanay? Ni Ate? Ayan, papasok na kami ng entrance. Nandito po entrance. Ayan na po. Wala na yan. Ito po yung trio. Mga kalingap. Ano na kami sa drone? Yan na lang. Ayan. Ano, masaya ka Larissa? Oo. Maligo ka na?
Ayan. Pwede ka dyan maligo. May mga kating. Ayan, masaya si nanay. Masaya ka, nay. Ayan. Maligo ka na, ligo ka na. Ha? Ayan o. Mababaw lang yata yan. Mababaw lang yan. Mababaw lang yan. Maligo na siya. Ayan. Oh, baka. Ayan po, first time yan. Ligo ka na, Lid. Langoy na. Ay, huwag ka dito. Dito ka lang. Ha? Mababaw sa naman pala. Mababaw. No, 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 no. Guys, welcome back to my channel. Trio Resorts. Ayan, kasama ko po ngayon si Larissa para mag-ibang happy Sunday po sa ating lahat. Hapon na pala. Ayan mga kalingap, magdadali ko sana sa Trio Resort. Naman video mo sa mga kalingap.
Bye-bye, Larissa. Ayan po yung natinan namin si ano. Si nanay tsaka si Larissa. Ayan. Masaya ka, Larissa? Bye-bye. Ingat. Hi. O si Larissa. Kaya bye-bye.